Hindi humuhupang baha, problema sa isang barangay sa Davao City. Narito ang report ni Sara Helomen Velasco ng GMA Regional TV 1 Mindanao. Kung sa ibang lugar sa Davao City, humuhupa kaagad ang baha matapos tumigil ang ulan. Pero sa Barrio Pogi, sa Barangay Bago Aplaya, Davao City, mahigit isang taon na raw hindi humuhupa ang tubig baha sa lugar kahit walang ulan. Kung kaya't perwisyo na ang hatid nito sa mga residente at peligroso pa para sa kanila. At nitong mga nakarang araw lang, isang senior citizen ang namatay ng malunod dahil natalisod at bumagsak sa naipong tubig baha. Maliban dito, masangsang na rin ang amoy ng tubig. Karamihan din sa mga residente, nagkasugat-sugat na ang mga paa at binti dahil walang tuyong lugar na maapakan dahil sa tila maladagat na lugar. Ang among mga anak, gipangkagid na, gipang-ubo, kay walay among mga CR nag-overflow na, wa nami kaadaganan. Ang tiles na ibang bahay nasira na rin dahil laging nakababad sa tubig. Dili mi katulog og tarong kung muulan, labi na ron straight na pila ka gabi kay baha man magsigira mig bantay kay bahaan ang mga gamit, pasan, nanghugnak ng mga balay. Kanya-kanya na ring diskarte ang mga residente para mailabas mula sa kanilang bahay ang tubig baha tulad ng DIY pump ng residenteng ito. Nagkuan mig duha ka bangko, isa diri sa murag agianan makatikang mi, tapos isa po diri sa kwarto kay para makatikang na po mi sa katre. Napag-alaman na ang dahilan ng hindi paghupa ng tubig baha ay dahil sa kakulangan ng kanal na madadaluyan nito. Aminado naman ang barangay na resulta ito ng pagsarado sa daanan ng tubig na nasa isang private property. Sinurvey na ng City Engineer's Office ang naturang lugar at inirekomenda na lagyan ng culvert o malaking imburnal para madaluyan ng naipong tubig baha papunta sa main drainage system. May inilaan din na 2.4 million pesos na pondo ang barangay para dito. Ang isa ka property okay na ni-approve na si Mr. Castaños, but musugot lang siya bangagan og balik tong kanal nga iyang gitabunan kung musugot ang likod para mo diretso-diretso na. Kaya dili siya gusto nga may tabo tong naitabo sa una nga nagaagip ang tubig din na siya beneficiaries na ng hugaw. Ako si Sara Helomen Velasco para sa GMA Regional TV.